Ito yung gulong na in-order natin guys. Yung gulong ng Wave skateboard. Kasi sira na kasi yung gulong niya. Papalitan natin ng bago. Mura lang to guys sa Shopee. 56 pesos lang to guys. Tsaka yung Wave board natin guys. Hiningi ko lang yan sa junk shop kasi wala tayong pambili. Pinalitan ko lang ng bagong gulong. Ayan na guys. Kaya yung may mga sira dyan na waveboard, huwag nyo itapon pag sira na yung gulong. Maraming gulong available sa Shopee.